Palarong Pambansa 2025, Aarangkada ngayong araw. Para sa detalye, narito si Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report! Aarangkada na ngayong gabi ang ika-65 edisyon ng Palarong Pambansa, ang taunang tagisan ng husay, diskarte at tibay ng mga batang atleta mula sa iba't ibang panig ng bansa na gaganapin dito sa Ilocos Norte. Nakahanda ng 17 rehiyon para sa makulay na parada ng mga delegado na inaasahang magsisimula bandang alas 3 ng hapon sa harap ng Kapitolyo ng Ilocos Norte. Naka-deploy na rin ang mga otoridad upang tiyakin ang seguridad ng lahat ng kalahok, gayon din ang maayos na daloy ng trapiko sa mga pangunahing lansangan. Nagtalaga rin ng mga medic station sa bawat lugar ng palaro katuwang iba pang hanay ng Armed Forces of the Philippines upang tumugon sa anumang emergency. Ang grandeng opening ceremony ang parada na pangungunahan mismo ng Pangulo ng Pilipinas at Olympic gold medalist na si Hidilyn Diaz. Itinuturing na makasaysay ng pagbabalik ng Palarong Pambansa sa Ilocos Norte ang baluarte ng kasalukuyang presidente na si Ferdinand Marcos Jr. kung saan huling ginanap ang palaro noong panahon ng kanyang ama. Kasama mo mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.